may pa-flower si Cholo lady. Tapos, Cholo agad eh, parang, ha? Tapos tumawa, tapos parang, may something na gano'n, tapos bilang, parang ang pinopoint, ang parang inaano nila si Choli, parang hindi naman ako yun. Pero nga kasi, siyempre, dito sa Pilipinas, aminin naman natin talaga, si Cholo ang gwapo. Tapos, hindi naman sa pag-ano, sa pagdadaw sa sarili ko, hindi din sa minamalit yung sarili ko, or alam ko naman yung word ko na, diba? Pero kasi pag pogi, yung nagbigay sa'yo ng gamit, tas bakla ka, tapos, di ba parang, ay, bakit siya? Ang dami-dami naman. Big deal. Yan. Sobrang big deal naman, tas pagtatawanan nila. Bakit hindi ba ako pwedeng maging masaya? Kahit, di ba? Ano ba? Ay guys, Sa Pilipinas, pag maganda ka, bagay ka sa pogi. Ganon sila, pag pangit ka, bagay ka sa pangit. Di ba? Ano, lagi na lang ganon. Yung pag-iisip yung ganyan, Diyos ko. Hindi, te. wait lang, may sasabihin muna ako. Hindi po dito lang, kahit saan bansa yun. Yeah. Ay, saan nga, pero dito kasi sa Pero dito Pilipinas. doon sa mga kwapo, meron ay, siguro mayaman ka, no? Eh, maibig sabihin mo? Diyos ko, mas ito nakaka-proud na mga Wait lang. foreigner. Kasi Di ba, yung mga halos ang comment